Kayo po ba mga bossing ko ay isa sa mga maraming pangarap sa buhay at gusto nyo po na kagad ito'y inyo pong makamtan? Marami tayong pwedeng gawin bukod sa sipag at tiyaga, pananalig sa mahal na Panginoon. Kaya lang po minsan may mga pagkakataon na ang sipag-sipag naman po natin, lahat na iginawa po natin, parang naisip po ninyo na parang napapagod na kayo, parang hindi sulit yung pagod po ninyo, kaya dyan papasok ang mga pampaswerte. Masasabi ko lamang, ito po yung ating sili at ganoon din po yung ating pong piso, ay basta focus ka lamang. Alam niyo po ba, kahit yung anong bagay na pwede natin gamitin pampaswerte, basta kayo po ay lumakas lang yung kalooban ninyo at maging positibo lang kayo. Kasi yun lang ang pinaka-priority natin. Yung pong maging positibo po kayo sa buhay. Kasi minsan kapag wala tayong mga ganito, parang bahala na si Batman, parang wala tayong, minsan pa naiisip natin na malas yung mga ganong mga bossing. Kaya mas mainam meron tayong mga ganito dahil wasa meron kang pampaswerte, nasa isipan nyo, suswertihin po kayo. Na yun naman po ang pinakamaganda dahil naiisip nyo na kayo po isuswertihin natin, hindi na kayo mamalasin pa. Ngayon pa mga bossing, kung kayo po naniwala at nasyo po itong gawin, ito po yung ating piso. Hugasan nyo po muna ito at ibilad sa sinag ng araw. Huwag nyo po siyang pupunasan, hayaan siyang kusang matuyo. Tapos yung sili natin, kuha po kayo dyan sa may rep po ninyo or kung may tanim kayong sili, kahit green pwede po yan. Pagtapos, kailangan lang natin mga bossing ko ng Ziploc or kaya isang plastic na maliit na pwede natin paglagyan ito. Kasi kapag sa tela nyo siya inilagay, baka madurog yung sili. Tapos, baka maanghang pa yung kamay po ninyo, makuskus nyo pa sa mata, nalintikan pa. Kaya mas mainam sa plastic na lamang mga bossing. Ngayon pa mag-wish ka. Or pwede rin naman na hayaan nyo siya nagkaganto mga bossing. Ipatong nyo lang to sa halaman na nasa loob ng inyong tahanan or sa gilid ng inyong tahanan. Itusok nyo yung barya tapos ipatong nyo lang yung ating sile mga bossing. Ngayon pa mga bossing, harap ka sa may silangan. I-wish nyo po. Sa pamamagitan nito ay magtutuloy-tuloy ang pasok ng swerte at kailanman hindi na ako mamumblema sa pera. Lahat ng mga pangarap ko ay aking makakamtan. Sabihin nyo na lahat ang nais ninyo na walang gamit na sana, direct to the point ang pag-wish mga bossing. Ngayon pa mga bossing, kung kayo pinaniwala at nais nyo po itong gawin, huwag na po kayo magpatumpik-tumpik pa. Pag nagawa nyo po ito, i-mindset nyo na kayo po'y magiging matagumpay. At pagkatapos po niyan mga bossing ko, sasabayan lalo natin ang sipag at tiyaga, mananalig sa mahal na Panginoon, positive lamang, kasi kung ano po yung nasa isipan natin, makapangyarihan po yan, yan po yung nagaganap. Kapag inisip nyo kayo ay malas, malas nga po mga magaganap. Kaya ako lagi mga sabi ko po sa kanila, ang isipin lagi natin ay swerte, or yung mga magaganda. Sabi nyo, magkakaroon ako ng maraming pera. Huwag nyo isipin na wala kayong pera. Pagka halimbawa kayo po'y walang pera, tayo po ay huwag makakalimot magdasal. Humingi po tayo na pagkalooban tayo ng malaking benta or kaya po paulit-ulitin nyo po. Kasi ako ganun din. Lahat na po na santo, tinawag ko mga bossing. At lagi ko sinasabi, magkakaroon ako ng malaking benta. Nangyayari nga po yan mga bossing. Kaya alam, minsan sa sobrang abal ako, minsan nakakalimot din po ako mga bossing ko na mag-wish or magdasal. Pero sa may silangan, hindi ko naman nakakalimutan. Pero minsan, nakakalimot din po ako na mag-wish. Ngayon, pag po sumapit na ng hapon, ay kakaunti ang benta, naisip ko, ay nakalimutan ko magdasal. Kaya panalangin ko, ang lagi ko pong ano po sa inyo, payo, magdadasal po lagi kayo. Mag-wish kayo na mula sa inyo pong puso at magkakatotoo po yan. Tapos, subukan nyo po ng ganito mga pamamaraan at syempre, sipag at tiyaga at lalo tayong kumapit sa mahal na Panginoon, lalo na kung marami kang mga pangarap sa buhay. At ganoon din po mga bossing, kung terrific ang inyong mga pangarap, dapat terrific din ang pagkayod. Baka naman po napaka-terrific ng mga pangarap ninyo na magkaroon ako ng malaking bahay, magkaroon ako ng maraming pera, pero ang pagkayod ninyo ay panakto lamang. Kailangan terrific din po ang pagkayod natin mga bossing. Talagang pagtsatsagaan po natin yan. Kapag po ano, tiis-tiis lamang, kung halimbawa kayo po ay napapagod na, pwede naman magpahinga pero sandalian lamang. At tiis-tiis lamang po mga bossing para maging matagumpay po tayo sa buhay. Ngayon po mga bossing, kung kayo po naniwala at naisyo po itong gawin, asya, huwag na po kayo magpatumpik-tumpik pa, subukan niyo po ito, proven po ito na napakaswerte. Good luck po sa inyo po lahat.